Nasa Punta kami ngayon dito sa may Trinidad. Magpapakabit na video. What? May video. Cam. Dashcam. Lampasan kasi natin. Hindi ba nakahirit ng discount? Seryoso? Talagang sinabi niya kung samantalang yung iba doon nakahingi ng discount. Seryoso sila. Kailangan ng look eh. Ito yung pungtaw. Kita mo yung pungtaw, magpapakabit ng dashcam. Layo. Ano ang order mo? Wala pa silang yun. Tanong mo. Kumain ng Graham and hello dito sa Miko. Ito po yung Graham niya pulbo. Ano? Oo, kain ka na. First bite. Yun daw ang first bite. Ito ngayon. Wait, kain ko muna yung ano ko ba yan? Parehas na matamis. Oh. Masarap daw yung ice cream. Legit! Salam! Malapit ng 18 degrees. Alam mo? 8 yun. 13. 13 no? Ano yung may 13? Lapit na daw yung first death anniversary ni Binya. Kain, hindi ba kulang sa milk yan? Hindi mama. Hanyang matutaw ng upan. Ulang. Sige. Tikman. Matamis naman. Matamis naman. Taga na. Punta ko na sa punta. Oo. Ha? Oo, naman. Eh, syempre, ano, lampas lunch na. Sure. Lamig ah. Hindi, nagalo-halo nga tayo eh. Camera? Hindi na pa yung dashcam. Asan yung pungtaw na sa ay yun? Ayan. Sa dashcam.
Ayos lang yung sa back. Taiwan? Yes, made in Taiwan. Yan may cute little camera. Tutut! Ipakabit mo na yung sticker nga rat. Ijay lang likod ah. Tatlo 6 months warranty. Ayan. Gusto nila kabitan daw ng sticker para free promotion. Free promotion. And may warranty kami ng 6 months. Pag hindi kinabit, 1 month lang. Eh, papakabit mo na. Ipapadikit mo na yung sticker doon. Oh. Yeah. Huwag dito sa harap. Hindi niya naman sinabi na, ma'am, sumunod kayo para ituro mo lang. Sabi niya lang, gusto ba dapat? Hindi. Basta dito. Sabi namin hindi. Tapos lumaya siya. Baka kailangan mo sumunod-sunod ka na lang. Pabalik na ba? Ayun na sila. Ayun siya. Paano? Ayan na yung babae pumunta. Paano ituturo? Hindi ko alam. Ano to?